Ano sabi niyo? Yung mula nung nag-umpisa akong nakapanood sa tubig mo. Anong nangyari sa inyo? Kuya? Yung pag kinabukasan, naalis na yung parang dandahan may na ano yung pinapawisan ako ng malamig. Ayun. Naalis yun siya. Naalis na siya. Oo. Tatlong araw. Naalis na yung mga pagka ginaganyan ko nawawala yung Pero mga ilang taon na sakit niya kuya? 3 taon na ito eh. Basta pag ginaganyan mo yung kamay mo, tapos kakaliwa ka, may napupunit. Oo. Pero ang nawala sa tubig, Yung mga ganunin ko yung balat ko. Nawawala yung parang may mga karayong. pero ngayon wala na. Wala na. Yung simula uminom ka ng Wala healing na, water. abang ako sa Sabi mo dyan sa YouTube channel. Simula uminom ka ng healing healing water. water. Yung wala na yung parang karayong. Nawawala eh. Anong pangalan nyo? Edgar Nuevo po. Edgar Nuevo. Ilang araw ka na uminom ng healing water? Ano na, Simula yung nawala. Bago ilang araw bago tumalab. nung pagkainom ko, 3 araw. Nawala na agad. Ang saktong naubos yung lagayang ng tubig na. Sakto na boss. 3 years mo na. Pero pinagamo naman sa mga albularyo. Yung pinapuntahan ko po puro lang naghihilot. Pero ngayon, ang pakiramdam, ang sakit nyo na lang yung pagka tumatagilid kayo, yan, pag tumatagilid kayo, may umaano pa ng ng ugat, parang ugat. Parang napupunit. Parang napupunit. Yan na lang ang pinoproblema nyo. Kasi yung pagka pinapawisan ako ng malamig, ginaganyan ko yung balat ko, parang may mga tusok. Ganyan. Pero ngayon, hindi na. Hindi na, nawala na Basta siya. tanong ka naman ng tubig mineral. Oo. Sige. Dito ka. Hindi, diyan ka. Dito. Ah. Sige pa. Tayo mo na kaya. Tayo, para mayat natin. Sige po. Kailangan hain natin ha. Sige, straight. Para mawala. Hindi, straight lang po. Sige pa. Tingnan natin. Pag gumanong ka, may humigit dito. Yun. Yan, Parang sige. napupunit. 3 years na. Oo. Nawala na sa healing water. Naubos mo yung ganon. Isang boteng malaki nawala na. Nawala yung 3 days. yung mga parang tusok-tusok ng karayong. Tumatok-tusok. Tingnan natin may ha. Last na. Kaya nga tuwing nagkaabang na ako agad eh. Pagka nalaman kong magka-healing water ka eh. Salamat naman sa Diyos. Last lang. Minsan nalit ako Wala naman, pwede naman ni-replay. Wala naman expert pang i-replay. Nireflect ko lang. Para lang malagyan ulit yung mag-inom ko. Kasi maganda yung pakiramdam ko nung Pag uminom tubig na ako eh. Sa tubig, ganyan lang. Ngayon gaganda pakiramdam nyo kasi bakit ka mo? Naniwala ka sa tubig pala. Ito na, hawak na to ng pong Nazareno. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Panginoong Isus, Amang Nazareno, nandito po ang iyong anak at muli kong tatawag at mananampalataya. Maraming salamat daw sa healing water na pinagkulob niyo sa kanya at nabawasan daw kanyang karamdaman at may tumutus-tus na hindi niya maintindihan. Katiting na lang po, Ama. Yung pag-gilid-gilidan po siya. Ipagkalob niyo na po sa kanyang kagalingan at sa tindi ng pananampalataya niya. Amen. Yeah. Nga na mayo. Kaya hindi ka lang minamang healing water ha? Oo. Simulat na ubos lang. Pagkaubos lang ng pong lagayan ko. Ganyan kataas kasi yung lagayan ko. Naubos. Pagkaubos nun Yan, nakarekta yan sa dasal. sabi nga ng mga anak ko dun parang maano ko na ngayon, tayo malisik ka na. Nasa pananampalataya lang ng tao yun. Ganito. Ganyan lang. Madali lang yan. Yan. Angat. Ibibitaw. Baba. Relax. Natural lang. Wala tong injury. Dilat ng mata. Huwag kayong pipikir. Diretso lang. Natural lang. Wala pa. Wala tong injury. Okay. Tayo. Mata. Anong pecha ngayon?
ano po, 23. 23, 2021. Lock. Higa. Abante. Opo. Teka lang. Opo. Sige po. Ngayon, ingat mo yung kamay mo. Yung sinabi yung masakit. Ano? Kunti wala, parang hindi na siya na ano, Hindi na. Hindi pa nakalak ha? hindi na siya nabanting. Hindi na. Hindi pa, Kaya nung, hindi pa nakalak. ano, parang, Sige. ano siya, Lock. Malaki nang ginawa ng Diyos. Sige. Baba. 3 years masakit. Straight ang katawan. Straight leg. Yan. Lalak natin. Yan. Higa ka. Leg lang. Huwag mong pigilan. Nabila. Nga na pa na maayos. Opo. Nabila. Yun. Tumulog na. Lock. Huwag mong gulawin. Straight pa. Straight ang katawan. Hindi, ako tawag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sige. Straight. Straight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakit. Katiting. Pain na lang. Wala na yan. Galawin mo ulit. Ikaw gumalaw. Ganyan lang. Dandan lang. Ang pakiramdam. Pag pain na lang, natural yan kasi 3 years. Pero hindi ka tulad kanina. wala na po yung kumukurente kaagad. Wala na kuryente. Yung ginanyan ko pag ano, kumukurente kaagad. Ngayon, wala na. Wala na. Lock ulit. Straight. Titingnan natin. Ilalak natin. Yun. Wala na kuryente. Tunog. Okay, galaw. Tingnan mo. Wala na po. Wala na. Kahit katiting. Wala na yung gaganon parang kumakalat. Wala na. Wala na. Salamat sa Diyos. Oh. 3 years mo sakit dyan. Wala na. O, tumayo ka. Subukan mo yung mga balakang mo. Sige, doon ka humarap kaya. Panandam. Tumalong-talong ka. Sabi mo in Jesus name. Kanina, kasasabi mo lang kanina, naniniwala ka sa Diyos sa healing water pa lang eh. Ngayon, personal ka nang hawakan ng Diyos. Ano? Anong pinagbago? Ano? Sige. Sumayaw ka kung gusto mong sumayaw. Wala na yung ano po. Nawala na. Yung kumakalat na kurente ganyan. Wala na. 3 years mo na yan, ininda. Kung taon ko lang, Tapos yung uminom ka ng healing water, gano'ng kataas yung healing water? tatlong ganyan kalaki eh. Ilang araw mong ininom yon? 3 araw lang eh. Simula ka ng anong oras ka nanonood ng healing water? Sino sudyok sa'yo? Sino nagturo o sino mang kaibigan mo? Wala? Saan mo napanood? Nabuksan ko lang sa ano, Facebook. Bigla akong ma-open sa'yo? Oh. Nakinig ka lang? Wala na sakit? Nung nabuksan ko sa Facebook, nahanap kita kaagad dito. Nung una na punta dito, nabigo ako kasi hindi ko pala alam na Naka-schedule. schedule pala. Ganun talaga kasi sa dami nagpapagamot sa puong na sarili. Maswerte naman. Malaking bagay na na-schedule ako ni Madam. Di okay. Salamat sa una sa Pasalamat Diyos. din ako sa Diyos. Siyempre sa Diyos kasi Kasi alam mo naman na yun na lahat talaga yung sundigan natin. pero ngayon, sa healing water pa lang yun, nawala na yung kati-kati nyo at nawala na yung... Opo, yung... Lalo ngayon, ngayon na personal kayong dadasalan ng Diyos. Kasi nung wala pa akong talagang kahit na tanongin mo yung anak ko doon, yung lagi kong nakasama sa, lalo na yung pamangkin ko, yung lagi sa kaha. Sabi niya, minsan tayo napapansin kita, lagi ka na lang nakailagan. Tanghaling tapat. Tapos, pinapawisan ako ng malamig. Ilang araw nyo na pala yun, masabat muna, ilang araw nyo yung healing water bago nyo nakita yung sa Facebook page? Ano po? Bago, sabi mo kasi, bago mo naubos yung tubig, gumaling ka na eh. Oo.
Mga ilang araw yon, mga ilang days. Kalkulahin mo, isang buwan. 3 araw. Kasi yung Hindi, tubigan ko, kailan mo unang nakita? ayang nakita Yung ko. bago mo nalagyan yung healing water na Ano sinasabi pa mo. lang, wala pa mga isang buwan eh. Wala pa yung isang buwan. Yung bago kita na-discover eh. Salamat. Tapos, di na-discover ko na sa Facebook mo. Okay na. Wala na sakit. Hindi na siya katulad ng Sige. pagka gumanyan ako, Wala na. kumukurente ka agad dito. Paalam ka na muna kuya ha. Pero magaling ka na. Masarap ng pakiramdam. Pero paalam ka na ngayon, magaling na. Opo. Ang itatitle natin sa YouTube mo ay sa healing water na wala yung karamdaman mong tumutusok-tusok at saka ano. Oo. Yun lang. Kaya Sa likuran mo. yung pinapawisan ako ng malamig, naalis siya. Naulis na. Sige, paalam ka na sa YouTube. Sabi mo, salamat. Salamat Salamat din sa manonood. sa lahat ng mga nanonood. Dahil malaking bagay yung healing water. Kahit nasa malayo lang kayo. Basta't matinding pananampalataya. Ayun. Basta yung pananampalataya nyo, nandun talaga. Okay, Yung salamat. God bless ha. God bless po. Thank you, Salamat. thank you, thank you.